Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag Walk With Land channel. Welcome and welcome back to our channel. Okay, so let us just honor our subscribers. They are now 6,105 subscribers, and all our subscribers are located around the world. And each continent that we have a subscriber or subscribers out there on that particular area. Thank you so much. God bless you all. And friends, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family and community. Thank you so much. God bless you all. All right, so ano po tayo ngayon, no? Ano lang po, no? Ang ating topic today yung accusation po ni Senator Bato de la Rosa. Okay? So alam, kilala naman po natin si Senator Bato de la Rosa. Siya po dating chief PNP ni Pangulong, so dating Pangulong Duterte. At ngayon po ay sa, naging senador dahil na rin po sa kasikatan ni Pangulong Duterte noong 2000. No? Ano ba ngayon? 2019, no? Tama ba? Tama, 2019. At siya, tatakbo siya bilang senador ng Pilipinas next year po, no, 2025. Okay. So ngayon, no, so ano po, no, nagkakaano po sila, nagkakainita po sila ni dating senador Trillanes, okay? Nagkakainitan po sila dahil po sabi po ni ano ni Senator Trillanes, magpakalalaki ka, no, Senator Trillanes. Actually, mista po itong dalawang to. PMA year graduate po itong, PMA graduate po itong dalawang to. Alumni po sila na PMA or Philippine Military Academy. Parehas po sila naging officer, no? Eh, ang ano, si Senator Bato de la Rosa ay naging officer po ng PNP, pero si ano po naman, si Senator Trillanes ay naging officer ng Navy, no? Si Senator Trillanes ay naging rebelde, pero si Senator Senator de la Rosa ay naging ano naman, no, naging tapat sa gobyerno ng Pilipinas. Okay, so yun po, no. Ay nako, nagkakainitan po sila. So ang accusation naman ngayon, yan, nung pagkatapos sinabi ni Senator Trillanes, magpakalalaki ka, mas parang naging duwag naman tayo si Bato de la Rosa, tatakot daw siya makulong sa The Hague, Netherlands, because Switzerland ba o Netherlands? I don't know. No? Pero takot daw siya makulong dahil nga, oh, dahil nga yung mga apo niya, paano naman siya, paano naman tatalo yung mga apo niya? Tatlong apo, ha? Doon sa the Hague, di ba? Kaya syempre, pag dadalo itong mga kamag-anak niya, ay medyo mahal in comparison to pag sila ang nakulong dito sa Pilipinas. Okay. Ayan. Ay, naranasan po yan ni Senator Trillanes, no? Mabuhay ka, Senator Trillanes. Okay, pero syempre, naranasan niya po yan dahil rebelde siya, naging rebelde siya ng bansang Pilipinas. Okay, pero after naman nun, na-redeem naman niya yung sarili niya, naging senador naman ng Pilipinas. Pero kung pag-aaralan niyo, mautak, eh, no? Mautak ito si Senator Trillanes, even though tatakbo siya bilang mayor ng Caloocan City, no? Manalo kaya siya, no? So, ano pa rin, hindi pa rin niya nakakalimutan ang national politics, no? Kumbaga, talaga inaano niya, baka kasi hindi siya manalo bilang mayor ng Caloocan City, at least hindi po siya nakakalimutan ng mga tao, no, sa mga national. Kaya po inatake niya talaga ang ano, ang Sam De La Rosa at Duterte. Ito po, no, lately nagiging friendly sila, no, ang Liberal Party at ang may Senator Bongbong, ay, may Pangulong Bongbong Marcos, pero hindi nila alam, biglang kakapyo pala si Pangulong Bongbong Marcos, ang sabi niya, ay, hindi, I'm saying this for 100 times, ano, 100 times, no, sabi niya gano'n, na hindi daw sila makikipag-cooperate sa International Criminal Court, yan, Chris, maliwanag po yun, so napahiya po sila doon, no, si Dilima din po, no, Senator Dilima. Ngayon, sabi ngayon niya, no, Senator De La Rosa, ang destabilizer daw ay ang destabilizer daw ay si former Senator Trillanes. Okay? Ayun ang sabi ni Senator De La Rosa. Okay? So sabi niya, bakit eh, no, inaano niya yung Malacañang at saka mga Duterte, inaano niya destabilize niya para syempre hindi magkasundo yung dalawang yun. Dahil pag nagkasundo ng maigi si Vice President Sara Duterte at saka si Pangulong Marcos, ay talagang sobrang ganda ng Pilipinas.
Okay? Ayun ang nga tingin natin. Pero pag nagkahiwala yan, syempre, no? Biglang mag-e-enter, no? Scene ang mga Liberal Party, Pinklawan, Ilawan, at saka si Trillanes. Kumbaga, ito gagamitin din nito ni Trillanes upang hindi i-endorso ni Pangulong Bongbong Marcos at sumuporta sa kanya sa Caloocan City nakaraang eleksyon ng mga malapitan. At kung hindi i-endorso, lalo siya lalakas, lalong-lalo na ngayon ay may momentum na siya sa Caloocan City. Eh kayo pa yan, tingin nyo ba ang destabilizer ng gobyernong ito, okay, ay si Senator Trillanes? Nagtatanong lang po tayo, no? Tinatanong lang po natin ang bayan. Pero wala po tayong inaakusahan. Ang statement na ito ay galing po kay Senator De La Rosa. Okay, so hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming maraming salamat. Magkomento lang po kayo kung naniniwala po kayo na si Senator Trillanes ang destabilizer. Iyanin nyo po dyan. Explain nyo po dyan. Wala pong masama as long as huwag po tayo magmumura, huwag po tayo maninira ng tao. I mean, ano lang, no? Kung ano lang, sports lang tayo, conversation-wise. Okay? So, that's it for today. Thank you so much. God bless you all. Bye-bye.